bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Sumatin po ang biyaya, wahabag, pagkapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Yahawah. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang paksa po natin ngayon ay man is ruled by law of Yahawah, not by the will of men o man. Dito po sa unang talata po natin, Esther 3:8, and he spoke to King Artaxerxes, saying, there is a nation scattered among the nations in all thy kingdom, and their law differ from those of all the other nations, and they disobey the laws of the king, and it's not expedient for the king to let them alone. Sa Tagalog po, at sinabi ni Aman sa Haring Aswero, may isang bayang nakakalat at nakasabog sa gitna ng mga bayan sa lahat ng mga lalawigan ng iyong kaharian. At ang kanilang kautusan ay kaiba sa bawat bayan, na hindi man lamang iniingatan nila ang kautusan ng hari, kaya't hindi mapakinabang sa hari na sila'y tiisin. Ito yung ating papansinin sa araw na ito, na itong mga people of Yahawah ay hindi sumunod o hindi iningatan yung kautusan ng hari. Ngayon, dapat po nating makita rito na hindi sila sumusunod dun sa batas ng hari. Meron silang batas na sinusunod at yun ay yung batas ni Yahawah. At dito iikot ho yung ating paksa. Dito sa isang talata ng awit, mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibak. Yun hong kings and rulers of the earth are against Yahawah. Dito makikita natin na governments frame mischief and sin through their laws. Yun ang mga batas ng tao, kalaban nung batas ng Diyos. Halimbawa, yung batas ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Sinira ho yun ng gobyerno ng tao. At napakaraming mga hari, presidente, na merong kanyang Diyos. Kasi ang magiging tanong ho natin dito, dapat ba tayong sumunod sa isang hari, sa isang presidente, o sa isang princess o prince na lisya, mali ang lakad? Dapat po ba? Yun po yung ating pinatutunguhan itong ating ginagawang pag-aaral. Sa Isaiah 10:1, saba nila na nagpapasya ng mga likong pasya at ng mga manunulat na sumusulat ng mga kasuwailan, upang iligaw sa kahatulan ang mapagkailangan at upang alisin ang katuwiran ng duka ng aking bayan, upang ang mga babaeng bawo ay maging kanilang samsam at upang kanilang gawing kanilang huli ang mga ulila. Ang nangyayari po kasi sa gobyerno ng tao, mas lamang yung mayayaman kaysa doon sa mahihirap. Mas napaparusahan yung mga mahihirap kaysa doon sa mga mayayaman. Kaya nga, likong pasya. Who unto them that decree unrighteous decrees, and that right grievousness which they have prescribed, to turn aside the needy from the judgment, and to take away the right from the poor of my people, that widows may be their prey, and that they may rob the fatherless. May hirap na namamatay kaysa doon sa mga mayayaman.
Kasi halimbawa nag-utos yung pangulo o yung presidente na war on drugs, ang kalimitang na nalalagay doon sa panganib ay yung mga mahihirap. Yan po yung sinasabi niya. Sa nila na nagpapasya ng mga likong pasya at ng mga manunulat na sumusulat ng mga kasuwailan upang iligaw sa kahatulan ang mapagkailangan at upang alisin ang katuwiran ng duka ng aking bayan, upang ang mga babaeng baway maging kanilang samsam at upang kanilang gawing kanilang huli ang mga ulila. Ganyan po ang nangyayari sa batas ng tao. Ngayon, kapag ang isang gobyerno ay masama at yung mga tao ay sumunod dun sa kasamaan ng gobyerno, ayon po dito sa Jeremias, sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel, narito aking parurusahan si Amo na taga-No at si Paraon at ang Ehipto, 10 ng kanyang mga Diyos at ng kanyang mga hari, maging si Paraon at silang nagsisitiwala sa kanya. Kaya po, kung tayo po ay sumusunod doon sa gobyerno ng isang masamang hari, kadamay po tayo doon sa parusa. Parurusahan tayo sapagkat tumiwala tayo doon sa gobyerno na masama. Yan ang dapat nating maintindihan. Di ba sinasabi nga doon sa 17:5, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. 17:5. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Ayan. So, it is better to trust Yahawah than to put confidence in man and governments. Ang manganlong sa Panginoon kaysa maglagak ng tiwala sa tao. Lalong mabuti ang manganlong sa Panginoon kaysa maglagak ng tiwala sa mga pangulo. It is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. Ang sinasabi ni YAHAWAH hinggil doon sa dapat ba na yung tao ng Diyos ay mapailalim doon sa batas ng tao? Sabi ko dito sa 20:25, datapot sila'y pinalapit ni YAHAWAH sa kanya at sinabi, nalalaman ninyo na ang mga pinuno ng mga hintil ay nangagpapanginoon sa kanila at ang kanilang mga dakila ay nagsisigamit ng kapamahalan sa kanila. Ano sabi niya doon sa kanyang mga alagad? Sa inyo'y hindi magkakagayon. Ibig sabihin, sa mga alagad po, hindi dapat kung sa mga hintil o doon sa mga hindi mananampalataya, doon sa mga sumasamba sa Diyosan, yun daw mga pinuno nila ay nangagpapanginoon sa kanila, yung mga hintil. Kaya ganun ang nangyayari dito ngayon sa atin, na yung mga hintil o yung mga wala sa gobyerno, ang tingin doon sa kanilang pinuno ay Panginoon. Pero doon sa mga alagad, sa inyo'y hindi magkakagayon. Ayan. Kaya pagkahuin niyo yung 27, tinuloy nyo, at sino mag-ibig na maging una sa inyo ay magiging alipin ninyo. Dapat, yung mga nangungulo, dapat siya yung alipin. Hindi yung pangulo, yun ang nang-aalipin. Magkaiba ho yun. Malaki ang pagkakaiba niyan. So ano ho ang ibig sabihin dito? Man is ruled by law of YAHAWAH, not by the will of man. Kasi ang dito sa Genesis 1:26-28, binigyan ng Diyos o ni YAHAWAH ang tao na magkaroon ng kapangyarihan kanino? Sa mga isda, ibon, hayop, at sa buong lupa at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Walang sinabi ang Diyos
Ayan, walang sinabi ang Diyos na yung tao, man is not subject to any other man. Ibig sabihin, hindi ka pala dapat na yung batas ng tao, man is ruled by law, not by the will of men. Hindi dapat. Dapat, isa lang. Yun Diyos lamang ang mananaig dun sa tao. Kasi una, isa lang naman yung master natin. At yun ay walang iba kundi si YAHWAH. So hindi dapat. Kaya nga ang naging paksa natin ngayon is man is ruled by law, not by the will of man. O doon sa tao kung yan ay lingkod ng Diyos. Pero pagka yan ay hindi lingkod ng Diyos, hindi po tayo dapat magpasako. Ano ibig nating tukuyin dito? Anong ibig nating sabihin? Kasi maraming batas ang tao na hindi naman batas ng Diyos na ipinaiiral nila. Kaya hindi dapat tayo pailalim doon sa batas ng tao. Kayong patawag sa mga Panginoon sapagkat isa ang inyong Panginoon sa makatigbagay ang Kristo. Yeah. Was not created to rule other men. Kasi nakikita natin, human governments which make their chief ruler the dictator of all, yun hong mga namiminuno, sila ho yung mga diktador, sila yung nag-aastang Diyos. Kung ano yung sabihin nila, yun ang nasusunod. At ultimo, mga tinatawag nating mga hukom, nakapiring yung kanilang mga mata. Dahil dun sa kanilang pangulo. Dahil dun sa king, princess, o prince. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapala, mula kay YAHWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa.